May tambalan na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang Ann, tambalanista since 2008 mula dito sa Saudi. Sumulat ako para ibahagi sa inyo ang madilim na parte ng pagkabata ko. I need to let this out kasi dala-dala ko yung bigat ng karanasan ko since 2003. Grade 4 pa lang ako noon. I was 3 years old nang mamatay si Papa. Nag-asawa ulit si Mama at doon nagsimula ang bangungot ko. Katabi talaga ako ng mga kuya ko sa pagtulog pero when I was 10 years old, nilagnat ako. Itinabi ako ng mama ko sa pagtulog pero dahil irritable ang stepfather ko, inilipat na lang ako ni Mama sa baba ng kama nila. In the middle of the night, naramdaman ko na may humahawak sa masiselang parte ng katawan ko. Sa sobrang takot ko, nagkunwari akong tulog, kaya nangyari ang masamang balak ng bagong asawa ni Mama. Kinabukasan, patay mali siya ang stepfather ko. Ako pa yung hiyang-hiya at diring-dire sa sarili ko. Naulit pa ng maraming beses ang kahayupan ng ama-amahan ko. Kahit nagigising ako, palagi akong nagpapanggap na tulog. I did not have the courage na magsumbong kay Mama. Natakot ako na baka hindi ako paniwalaan at stepfather ko pa ang kampihan. Kung paniniwalaan naman ako, ayoko maranasan ng mga kapatid ko na lumaking walang ama. Ngayong namumuhay na ako ng malayo sa kanila, pinili kong patawarin ang stepfather ko kahit hindi siya humihingi ng tawad. Hindi ko lang malimutan ang paglalapastangang ginawa sa akin, gustuhin ko man. Yung mama ko naman, binibigyan ko ng tulong at sinusuportahan. Tambalan, I share this with you kasi ayoko namang mamatay ng walang napagsasabihan. Tingin niyo po ba, dapat ko po ba itong sabihin sa pamilya ko at sa mga kaibigan ko? Salamat sa inyong payo. More power and God bless you both. Ang inyong tambalanista, Ana. Nagtatry akong magbasa ng mga happy quotes, happy messages. Kasi yung mga ganitong mga mabibigat na mga ang hirap i-absorb eh. Actually, I don't have words. Mahirap. Oo, hindi. Bigla pong miksi yung dila ko kahit mahaba talaga siya. Biglang kumipot ang bibig. Ang kipot po ng bibig ko bigla kahit malaki talaga siya. Napatikom. Diba? Oo, diba na hindi naman normal na nangyayari yun? Kaya nga kasi honestly, dahil hindi naman din talaga normal yung nangyari dito kay Ana. And ang nakakalungkot lang lagi, partner, how yung mga ganito sa ganitong sitwasyon dahil sa takot na mahusgahan ng ibang tao, dahil sa takot na mapag-usapan, dahil sa mga ganon, takot sa kahihiyan,
hindi na lang nagagawa ng paraan. Yun. So kung ang tanong mo sa amin, Ana, is kung dapat mo bang sabihin, ako sa tingin ko, yes. Baka makatulong. Hindi, siguro part yung sa family niya, baka hindi niya masabi kasi syempre noon pa yon, tapos ngayon mo pa sasabihin, parang feeling niya makakagulo pa, mga ganon. So, siguro yes ako dun sa part na sasabihin mo dun sa mga kaibigan, and then baka meron silang mas okay na advice. Honestly, hindi ako makapagbigay ng tamang advice sa'yo kasi ang bigat masyado nung kwento eh. Pero definitely, for other people na pinagdadaanan yung ganyan, mahirap man, pero kailangan mag-speak up. Kasi mahirap yung forever kang nandun bilang isang biktima. Ganun. Ang hirap. Mabigat kasi, totoo yun, no? Hindi ko, baka kasi mali yung masabi, Yes, alam mo yun? yes, So, yes. very careful kami. Pag halimbawa, ang topic tungkol sa utang, kabit, ano pa ba, hindi pagtaas ng sweldo, yan yung mga ganun, hindi makakain sa mga sobrang mahal na restaurant tungkol sa kahirapan, mga kaya po namin yan eh. Yan, kahit 2 oras natin pag-usapan Oo, yung mga eh. dire-diretso, wala Correct. hindi namin tatantanan, hindi kami titigil. Hindi namin mamamalaya na 'di ba, na 2 oras na pala naming topic 'yun kasi it's something that we are comfortable talking about. Pero yung mga ganito, hindi talaga kami komportable. So, Agree. hindi komportable because it's very sensitive. Hindi komportable kasi ayaw po namin magsabi ng hindi tama. Alam mo yun, na baka mamaya sa halip na makatulong makasama. Yung Yes, ganun. agree ako yun doon. yun. So, tama. We are afraid though you might be giving the wrong advice, di ba? Or the wrong choice of words. So, kung sasabihin mo ito, ako din, I would say yes, 'di ba? Mahirap kasi na na kinikimkim ang isang bagay, lalong-lalo na the fact that you are consulting tambalan, you are bothered. 'Di ba? So ibig sabihin itong gumugulo sa puso at isipan mo is something that should be delivered to people you trust, your family, your friends, kasi kailangan mo ng comfort eh. Pag feeling ko pag the moment na sabihin mo yan, ma-communicate mo yan sa mga taong mahal mo o pinagkakatiwalaan mo, makakampante ka ng konti. Kasi mararamdaman mo may kakampi ka, syempre kakampihan ka sa sitwasyong ito kahit matagal na itong nangyari. At the same time, totoo yun, kakalma ka ng konti. Diba? Mas luluwag yung mararamdaman mo. Ganun naman sa kahit anong klase ng problema na pinagdadaanan natin, broken hearted ka, iniwan ka ng jowa mo, may problema ka sa pera, the moment na you share the burden with your friends, with your loved ones, hindi ba't gumagaan yung pakiramdam natin? Correct. Ano pa kaya itong diba, yung ganito kabigat na pinagdadaanan mo? And yun yung sa amin. Baka sakaling diba, mabawasan yung bigat na nararamdaman mo the moment you share it with your friends. Tas ang maganda pa dito, pipiliin mo yung mga taong pag-share mo. Malalaman mo naman 'di ba? Malalaman mo naman kung meron kang sharean na ano tawag dito, na mukhang pwedeng makatulong or hindi. For example, ito na lang, pagaanin natin ng kaunti. Kapag meron akong problema, hindi si Chuper yung una kong lalapitan. Kasi tatawanan ko lang siya. Kasi tatawanan niya lang ako. Hindi yun yung kailangan ko eh. Ang kailangan ko, yung magsasabi sa akin ng, alam mo, sa tingin ko ito yung pwede mong gawin, o kaya yung maghihimay sa akin ng mga pwedeng, mga facts, mga ganon. Ibig sabihin yung kayang sakyan, yung parang ganon. Yung sasabihin ni Nicole. Oo, parang ganyan. So, hindi si Chuper yung lalapitan ko. Kasi alam ko, sa gitna ng kalungkutan ko o sa pag-iyak ko, magluluto siya ng pansit canton sa harapan ko. Kasi ayaw niya ng ganon. Kasi may kaibigang ganon na parang ayaw niya ng dramatic, ayaw niya ng nega, ayaw niya, umiiwas siya sa mga ganon. So, ang maganda dito is you're able to choose people na pwede mong sabihan na sa tingin mo magkakaambag sa'yo eh. At na makakatulong sa'yo. Piliin mo ng tama yun kasi may mga iba na baka sa halip na makatulong, yun nga, makasama pa. Kasi yung ambag nila, ay nako, talaga namang ganito, ganyan. Yung sinisi ka pa, yung sa halip na, yung sinisi ka pa, may ganun na sa halip na suportahan ka, i-comfort ka, di ba? Na-blame ka pa, may ganun. May mga ganun. Tapos ang maganda pa sa paghanap ng tamang taong pagsasabihan, minsan ililid ka ni Lord sa sa mga taong makakatulong talaga literal. So ibig sabihin na literal as in na
practical at literal na merong taong actual na pwedeng kunyari, related to the law, mga ganon, yung mga taong connections, di ba? Yung mga Correct. ganon. So, it's going to be helpful for you. Tsaka, sabi nga nila, di ba, mas maganda if you own it. Ibig sabihin, yung tinatanggap mo na nangyari siya sa'yo, tapos, mas makakatulong yun para sa iyo eh. Sabi nga your misery is your ministry. So maaaring yung misery na nararamdaman mo, ito pala yung ministry mo para mag-inspire sa ibang tao na kailangan hindi manahimik, kailangan magsalita, yung mga ganun ba. So yun. So yun lang yung to answer that question, if you should tell somebody, yes you should. So pwede din namang an expert in that field. Yung professional, ano ba, psychology, psychiatry, psychometrician, hindi ko sure. Hindi ko sure kung anets. Kanya-kanya nang Baka hanap. naman optometrist. Optometrist. Pwede din. Oo. Ikaw, nasa sayo yan. Kita mo naman yung mga sinasabi namin. Diba? May Hindi mali talaga sa amin makakatulong Ana. Ang bigat naman. Oo. Pero yeah, para sa amin, yes, kailangan mo siyang sabihin, and yun yung nakikita din namin, nararamdaman namin na the moment na sabihin mo ito sa mga taong pinagkakatiwalaan mo, this is a decision that will give you peace. Yan. Diba? So, yeah. Go ahead. Sana maintindihan agad dito ng mga taong 'di ba? Kakausapin mo. Kaya tama 'yung sinabi ni partner, maging mapili ka sa mga taong pagsasabihan mo. Kasi hindi lahat posibleng maintindihan yung mga detalyeng sasabihin mo. Maaaring iba magulat, ikaw naman kasi bakit hindi mo ko sinabi noon pa? May mga ganon, 'di ba? Bakit na hindi ngayon lang? makakatulong. Oo, yung gaganunin ka pa. O di syempre, may ambag ka rin doon na of course natakot ka, hindi naman talaga madaling sabihin 'yun, pero mahirap yung ididildil pa sa'yo. Tama. Yan. Yun, gusto ko lang magbasa ng ng mga Baka sakali may mas magandang payo sa atin yung mga tambalanista natin, no? Hindi ko sure. Hindi ko sure. Katulad ng isa, ayokong basahin yung message na hindi ako sure. Kasi mahirap talaga eh. Mahirap talaga eh. Parang isang maling, isa o dalawang maling salita na masabi mo, di Oo, ba? Pwedeng can make or break eh. Yes, makatulong or hindi makatulong ng malaki. Kaya nga sabi ko sa'yo, partner, nung pagkatapos kong basahin, gusto kong i-allow yung sarili ko to take a few seconds of time para magbasa ng mga good news. Alam mo yun, katulad nito, sabi ni Agnes, yung isa nating tambalanista, sabi niya, later po may lunch po kayo ha. Ayan, yan yung mga pampasaya. Di ba? Gusto pong i-push ni Ate Irish Joy na magpaabot sa inyo kasi tuwang-tuwa talaga siya sa pagbati nyo last time. Yan. Super Naku, idol pala magandang kayo. balita Yan. yan. Sabi, pagpasensya nyo na po ang nakayanan namin, bawi po ako pag uwi at magsashabu-shabot samgyup tayo. Nakatulad ng pinag-usapan natin kanina. Ayan. Huwag daw tayo magpakabusog ngayon kasi baka daw hindi natin mapansin yung alay. Ayan. Hindi nga kami kumain ng dinner kasi naramdaman namin na mag-aalay ka ngayon, Agnes. Sige, hihintayin namin yan. Pag yan, dumating na. Bukas pa, gutom kami buong maghapon. Kaya nga. Pinaasa mo kami. Anong oras daw ba dadating, partner? Lunch. Lunch daw so, lunch. make sure before lunch nandito na yan. Yan, ganyan. Ha? Okay? Okay? Thank you, Sige. Agnes. And yung friend niya, si Joy. Si Joy. Yan. Irish Joy. Yan. Irish Joy. Thank you sa inyo, ha? So pagka nakakaramdam ka ng mga nega, nanlalamig ka sa mga bagay-bagay na nakaka-stress, 'di ba? Hanap ka ng mga good vibes. So, 'di ba? Balitang nakaka-good vibes, video na nakaka-good vibes, 'di ba? Quotes na nakaka-good vibes. Kasi kung halimbawa masama na nga yung nararamdaman mo, naka-absorb ka na nga ng negative na energy, manunood ka pa ng horror. 'Di ba? Kaya mga nakakalungkot na mga videos, manunood ka pa ng balita nga nakaka-depress, hindi siya makakatulong. So yan. Correct. Kaya buti na lang talaga, partner, nagtingin-tingin muna ako sa messages, baka merong sakaling good news, 'di ba? At meron, 'di ba? At meron, 'di ba? Ganyan. Ganoon naman sa buhay natin, may mga magaganda pa rin nangyayari. So, hangga't maaari, 'di ba? Tingnan natin yung mga good tsaka positive things around us. Marami din sila. Madami din naman. Hirap lang talaga, aminin na natin, 'di ba? Mahirap lang talaga when you are in that situation. Oo naman. So, kapag ka nandiyan ka sa sitwasyon na yan, ganun talaga, mahirap. Pero
Kerian na. Laban. Oo, laban, 'di ba? Sabi Tuloy nga, ang buhay. hindi naman sinabi na walang problema sa mundong ito eh. Pero ang sinasabi is, meron kang Diyos na makakasama at Tama. mga DJs na mukhang artista. Ay, Tama. kami pala yun. Charot. At magandang perspective Oo, yun, di ba? ganyan. God will never put you in a situation which you cannot handle. Oo, mahirap lang talaga kasi hindi ka naman Diyos, 'di ba? So, ili-lift up mo na sa kanya. Yes. Okay, Docs. Salamat sa pagtutok. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, kung yaman ang turing mo sa iyong mukha. Halika ibaw natin sa lupa. Now na!